Anto jaman ni mala sawak ay. Asawa! Akin! Galat wali baga magano! On! Magano! Tasusumpalong ko la ba ipantin niya, bubuta na ini! Give fingers na lang kay wanay ko tsama. Give fingers, give Diya, wali baga magano! Nanilatan ta, wala man ipantik niya, bunin na, may bubulgar mo tayo pantik niya, bubot! Hindi ko alam pero kung titikman mo ako, diyan mo lang malaman. Akin! Ang tutalala mo si pagawam! Mampanis ka di man ini, o mamay panis, alam di man ay, sa ibaga masara, may anak mo di man ay, ito mga ibara di ay! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Oh, di na tulayang bilay animal. Maya may trabaho da bun. Kakakwarantin lang tila ito. Nay, si Kairon ugugaw mo, tag kayo manggagantil, iba niyo mamayo di man ay. Talabira-labira, agong tutunda. Kasampal mo ritan, mampainom kay Pato ah. Un! Bak ni natulayan, at takalabat asawa ni man, basig-basig ta kay karagatakad sa ako. Kala mo hindi kita papatulan ha? Natulayan, painom alam mo tapat. Kasampal ko ang painom Pato, ito kasi itay sublay ko ni pagawa lang matin siya. Tanga ako. Wala ganun kulayan, bantak ko ni. Saan ko lang matinargaan? Di bali na. Kapasaway wala asawa niya man. Tigagang ganda lang pa. Hindi niya, inom tayong Pato. Pura yung balag. Paano na si Ramikila? Wala sira, ito ni quarantine. Hanggang pwede makatatrabaho. Gagang ganda laba dyan abong. Gago!